Good morning mga kadyak. So ito meron tayong EcoSport dito na hard starting. Ayaw mag-start na nga eh. No? So binaba natin tangke. Check natin. So ito mga kadyak na baklas na natin. No? Yung kanyang fuel pump assembly. So na-check na natin. Mahihin ang buga pero bago pa siya. Kaya ayan, nagtataka yung mga kasama natin. No? Pagbaklas si bago, pero chinik na namin yung yung pagbuga niyan napakahina. Kasi pakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng bagong palit din, pero ito yung original. Yung texture lang, no? Yan, makakapal yung mga niya. Ito yung original. Pumoko din siya, pero iba magkaiba. So makita mo yung texture niya lalo na doon, no? Ito bagong bili, yung kulay no ng sensor doon sa kanyang floater, ibang-iba din. Tsaka yung texture ng ng fuel pump, no? Ibang-iba rin. So itong sinasabi natin bago, yun. Para pumuko din siya. Pero mahinang bumuga. Kaya nag-decide na tayo na magpalit. So makita nyo kung anong difference ng pagbuga ng bawat isa. Yung pressure. So ibang-iba yung kulay. Bagong-bago din. Pero iba. Yung texture. So pumuko din siya. Pero yung binili ko may level pa. Pumuko din. Yan. So, anyway, ayaw mi-start to. Tinotroubleshoot natin itong EcoSport na ito. Talagang parang i-start na hindi. So, ayan, puro cranking lang. Palit tayo dito. So, tignan nyo. Anyway, okay na to. Andar na. Pero, in-advise na rin namin sa may-ari kasi may mga leak na rin. Ito. Pagbukas ng mekaniko natin, may mga leak na rin yan. Dito yan, gagaling yan sa camshaft. So may dalawang oil seal dyan, papalitan na rin natin. Para sa ganun, hindi mabasa yung timing belt, masisira, dudulas, baka maputol pa. Yan. Pagkakaiba na agad, parehas na pumuko. Pumuko. Ito yung aking, ito yung kinuha kong bago na original. Yan, may level pa. Wala. So, tignan nyo mga kadyak kung ano yung pinagkaiba. Ito yung nakalagay dyan at ayaw mandira sa sakyan. Ito yung good. So, check natin. Tignan nyo. Dito, kulay orange. Yung ating sa atin ay yun. Puro kulay black lahat. So, tsaka maganda yung nito. Lagay ko ito, replacement to. Pero pumuko pa rin siya. Pero check na natin yung buga. Ganyan ginagawa ng mga kasama natin. So meron tayo dito ng pantis sa battery. Ito yung hose. Yan. So tignan natin yung buga. Yan. Okay. So sandali tignan natin, sige, kahit dito na. Yan. Ganyan lang. Ito positive at saka negative. Yan. Pipitikin niya lang yan. Ayun. Sige nga. Yun, ang bagal, Kita niyo mga kadyak. Bago yan, So, ganyan ang buga. Pero bago yun. Tignan nyo. Sige. Oops. Ay, tignan natin yung original na parts na pinagkakatiwala natin ng binibilihan, Okay. So, ayan, same. Yung kanyang socket din naman, yung dagay yan, same din naman. Yun. So, tapos, lagay naman natin din sa kabila. Tignan natin yung buga. Yun. Sige. Positive, negative, tignan natin. Ayun, lakso. Kita niyo mga kadyak. Isa kanina, ang bilis mapuno. Oops. Grabe.
Oops, okay na. Hmm. So pares bago. Mas malakas bumbuga ito kaya ayaw mo start. Okay. So tingnan nyo mga kanya, ito yung luma ng kanyang fuel pump na mukhang bago naman siya, pero i-start natin kung ito yung sinasabi ko, parang aandar na tutuloy o hindi ba. Oh, bitaw. Yeah. Yeah. Wala pa rin talaga yan. Okay. Ito yung kanyang fuel pump na tinanggal namin. Tinis na natin ito, mahina yung buga, no? Meron pero mahina. Kaya naglagay na ako ng bago na fuel pump. Ayun, nag-test tayo. So, start natin ngayon kasi ayaw mo start to. Ayaw mo start. Pero may lumalabas na gas, pero hindi ganun kalakasan, kaya dapat medyo tawag dyan, medyo malakas yung discernment natin. Tsaka yung experience natin na yung fuel pump ay malakas talaga. So, ayun mga kajak, itong EcoSport ay umaandar na. So, magpapalit na ako ng mga oil seal, no? So, gano'n lang. Medyo pagtutroubleshoot talaga, no? Babaybayin mo kung ano ba talaga nagiging problema. Tapos based na rin sa mga experience. At the same time, kung pag-a-analyze natin. So, okay na. At least na buha natin na syempre, minsan magdi-discussion kami na, uy, bago yung fuel pump, no? Pero saan nanggagaling, anong problema, ayaw pa rin mag-start, yung palang dahilan. Buti na lang, napagkumpara natin yung bago at saka yung luma, so makikita nyo naman kung gaano kalakas yung bago. Yung bagong maayos na fuel pump, kaysa yung bago nga, pero hala naman talagang buga. So, ayun mga kajaksa, meron kayo na subaybayan na pwede nating magamit yan, especially sa mga kapwa din natin mekaniko, lalo na yung mga baguhan, yung mga datihan naman, alam na nila yan. So, ayun mga kajak, Jacob Paul de Soto Care, the shop that cares for your car. God bless.